Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, kumusta po sa tuyang alaw? Mga birthday ngunyan, haberday, pizza-kid si pungunyan, kan bulan na Oktobre. Mga tugang, aramon tutulosan mga buena manong report, hali po dyan sa luwas, kay ba po ang Mega Force Patrol, kasabay po si Jimmy Nasalita. May kinaraman po sa mga pangyari po. Yan sa tuyang kapalibutan, gari kasabay kay ng Board of Directors, Presidente kan Albay Electric Cooperative. Chairman of the board, Jimmy, nasalita kami, Jim. Yes, salamat BBP. Maswerte kita giraray na tuparan niya to si Alico Board, Yeah. Sir Gumba, Yes. President. Baga mga issues and concern Apo. dyan sa programa mo kasubagong pagkaaga. Aha. And yan, itatawag ko na tabi BP. Yes. Ang linya tanganing masimbagan ini and madang ko kan mga kan publiko Apo. ang mga concern manungod sa Albay Electric Cooperative Concern. Sir, maray Apo. na hapon po si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Hello, Sir Ed, maray na hapon po. Ay, maray na hapon din. Yes, sir. Kumusta po, sir? Long time no hear, Oo. Okay, opo. Sir, kaya pinadyan ko po si Jimmy, primerong concern na pigpaparapaabot sa Kuya Digdi, inibagan na mga consumer na nakakareceive pakisingil hali sa Aleco, na ang senda pong bill, igwaki 2013, May 2014. Paano daw tabi, sir, ma-resolve ini na? Present bill nila, Opo. may naka-anong statement of delinquency nila. Oo. Ay. Opo, okay. Paano daw tabi, sir, ang pwedeng mag-ibutadig di bilang miyembro kan Board of Director ta? So iba kaya baga po, nagkakaigwang kadefisilan, sir, na maghanap kan sa ng resibo. So iba din, nagkukwara sa resibo. So pag day ka talaga na, day mo talaga inin na ayos, posibleng maputulang ka ng serbisyo kang kuryente. Oo, iyo, Opo. tama ka. Pero sa no last board meeting we discussed such matter Opo. about that now with ang acting general manager si Engineer Buksip now. Opo. Together with the board of directors, my colleagues. Ang ano mi dyan, sabi ni AGM, ang mga ang member consumers na may araw ka rin na reklamo na may singil pa sila from 2013 and below or 2013 up, Opo. pag dumanda sinda individual sa opisina kan general manager. Okay. Kaning at least, mag-ururunda asinda kung ano ang pinakamaray na gibuhon kung natataarog ka yan. Oo. Iyo yan na napag-urunan mi ka ito. Iyo Last po. board meeting mi. Nung pitsa 11 kami nag-meeting eh. Opo. October Oho. 11. Iyo yan, sabi sa mo ni AGM. Opo. Kami niya ako AGM, may mga nag-apot man sa mo, Yes. araw ka na problema. Yes. Na Oo. 2013 pa, wala naman sa mga receipts ninda. Kaya niya ako, paano niya kaya kung mag-aagan niya kami clearance niya sa Aleco, dahil man niya kami tatawan. Lalo Opo. na kaya kung naputulan niya kami. Correct. Correct. Kapag putulan, agad niya kami clearance. Pag naman, niya luman, igwa nga kami re-register from 2013 and up. Or Babayadan mo. Ito. Yes, bayadan kaya ito. Mm. No,
kung bayad naman sinda, that is already, bako man yan fair. Opo, With the opo. member consumers. Na supposedly ganit baga, ang mga member consumers, nangungutang sa na makabayad Yes, sa correct. mga bills. Correct. Kaya mahirap mambagaan mga member consumers. Opo. Kung nagugutang sa Bombay, tayo bayad sa na. Yung nga ni sir. Oo. Sir, di po, nya kunan sa member consumer maduman tabi sa opisina kang AGM. Ano pa mangyari tabi? Anong settlement ang mangyari tabi? Ako ang pinaka-iling ko dyan. Oo. At least, ma-advisean sinda kung ano, and besides, dapat itaraman ninda, kung ano man ang sa opinion ninda, Oo. sa sabuot ninda na, Oo. dapat lang tigta magpababaya doon pa kami ka, which is, that is already, previous how many years na? Oo. That is already 11 years. Oo, okay. Sir, Sir, at least, mag-urunan na. Kami baga, as board of directors, we cannot decide on it because ang day-to-day operation ka is from the management. iyo nga ni po. Tas sa mga experience sir ka nagdidigdi sa muya, so nagdidigdi ba ka sa muya? Ang pagduman sir, dahil ibang piabutan, mabayad ka mangyari tabi kan singil. Di man sa inda tabi sir ki pipatawad o pipakuan pipa ngaya. Kwan mabayad manggiraray sinda. Ang ururon mi ka ito ni AGM, last board meeting mi is, Oh. kaurunon nila si AGM, tanganing maka-arrive sinra in a conclusion or solution kung anong maray nagibuon. Iyo, okay. Sir, arog po ka ini. May poder po sorry ha, medyo wild idea lang ini sir. Siguro naisip naman nindo ini. May poder po kamo sa board na magpasar ki resolution i-condone ang gabos na utang konsumidores kan Aleco sa taon na yan. Gari condonation tabi sir kang kwan, condonation kanta. Igwa kaya kinagdigdi sa kuya, alos may gwa may 18,000, may ini bagang taon na ini sir. So before ini mag-assume so APEC, before mag-assume so APEC, kan nag-assume so APEC, halos sinunigil man kita kabos ka ito kan mga day naggabarayadan. Di ang assumption kang iba nabayadan na ini. Ganyan pag take over naman kan Aleco, igwa na naman kinatada pang mga record na may day na bayadan. Di sir pwede i-condone na lang ini na. Ngalibawa ngaya, ang gabos na consumidors ngayon na may babayadan ngayang 5,000 below, condoned na whatever tabi sir? Siguro, dahil man pwede ako mag-desisyon ka. Iyo, board. Saro man sa akong board of Correct, director, no? correct. Then pwede sir i-discuss, i-calendar ta sa board, i-calendar sa board na ang agenda, pag-guro ng desisyon ninyo, kung anong gigibuon tabi digdita. Grabe gusto po sa mga konsumidores. Iyo po. Gari na pa daw kan kasi ra. Iyo. Oo. Ano ka, sir? Iyon ano ka. Magduma na lang sindaki, tayuan taramo ni AGM during our board meeting. Magduma na lang sindaki AGM para mapag-urunan ninda kung ano ang maray na gibuhon. Iyo. Ini po ining AGM sir, naman ka injured boxit po ini office, maduman sinda? Yes. Uning nagdisa kasabong agmay nagdisa kuya. Ang sabi niya taga-Daraga ini sir. In November 11, 2013, may pigisingil sa iyang 800. Tapos December 2013, nagkasunod na bulan, igwa siyang 738 na babayadan. May 1,500 pa siyang babayadan. Nakikig siya ang pata. Ever since bayad-bayad siya kan sa indang bill. Ang ano man kaya kan is ang ano kan Aleco, ang opinion man ninda kan Aleco is kung bayad ka na ya, hindi din sa ledger mi, nag-appear nga iskwa mo, bayad ka na. Paid ka. Kaya dapat yan, sabi ni AGM, magduman nga sa opisina sinda sa kota, mag-ururon kami ko ano ang pinaka. Yan tabi, Sir Ed. Puno na bagat duman. Iyo po. Kaipuan ki board resolution na gibuan me. Alright, gibuan me tapi because consumer. Di ba ako sir, please i-correct-corrihiran mo tabi kung salaan sa kuyang pagkasabot na yan sa accounting kuan baga sa ano po nga ni kan sa statement of something yan nasa accounting baga.
Ika baga kipig apod ng mga bad debts, kundi ako nasalaha, kung tama pa sa kong naarumduman, pag suminumbra ka na ki 10 years, declared na yan na kuhan, gari, kuhan na yan, consider bad debts, gusto sabihin, hindi na siya pwede na pag-urunan. Pwede man hindi yan i-suggest kay AGM ang mga customers. Because kami as board of directors, siguro, ang mga board meeting naman kami, mga katapusan pa eh. Siguro sila, kung makaduman na kay AGM, siguro, i-suggest nila yan kay AGM. If case na pwede yan. Because ang approval kaan, if in case naarong ka ng suggestion mo, ang approval kaan is sanay yung manggiraray. I see. Okay. Halimbawa ngaya kamo sa, kung kamo ngaya, desisyon na nindo sa board, ang board na resolution nindo regarding nga digdi, halimbawa kung ano man yan, isusubmit sa niya for approval. Yes, because ano mo yan, manggiraray. Oo. Because ang baka may mga provisions, kumbaga sa ang IPIRA sa IPIRA law o duman sa revised na SOS 10531 PD 10531 iba at violative duman hindi man kayo pwedeng mag-ano ka iyo pero tabi Sir Ed, nagbalo na ka muna i-calendar ini sa board para magdesisyon ka mo din ano man ngayang sarong resolution para resolveran in apera kan kahambang din si GM during the meeting. An kuyang ka, narong na lang kayo ni, magdurumak sinda kay AGM. After kan ururun ninda, kung ano ninda mapag-ururunan, saka kami ma-formalize. Okay. Ngayon, alright. Ang napag-ururunan ninda, arong kaan, pwede kaming mag-give word resolution based on the agreement in between AGM and the member consumers. Okay. Sige sir, nasabutan ko na tabi. So yun lang ang gari. Ano yan, pwedeng gibon kan consumer, maduman sa kay isa AGM, i-report ang sitwasyon. Yes. Oo. Na-mention tab mga statement. Opo. Na-mention na sendo tab sir ni AGM kung napano ta igwa kinagluwas na araw kay ningon yan. Ano ang rason? Nata nangyayari pa iningon niya na 2013 may pigisingil pa tabi. O yan kaya yan, as per record kaya yan, based on record, duman sa accounting division, duman sa finance. Opo. Kaya siguro gusto mo manggaro naisan mo ba alay ko niya, nagtitios man. Naghingo ha. Di ba't baka lamang naman kisang pulong meter ang pasang salita. Gusto sabihin tabi kayan, sir. Kung sa record and may diferensya, diyan bang problema? Bako sa konsumidores, sa operasyon sa laog. Dahil ko, tabako miyan, yan trabaho eh. Ang trabaho, policy making lang eh. Yeah. Kaya nga mo nasabutan ko na kung pwede, may scrutinize ini bilang sarong pulisiya. Regardless kung anong man yan, makaabot sa kwan. Di ba? Yes, okay. Ikadawa tabi, sir. Anyway, ang advice mo sa konsumidores, magduman sa AGM office. Yes, alright, pwede sila magduman. Okay. Ikadawa tabi, sir, na gusto mong ihapot sa imo, I do not know kung pareho ang experience sa kan gabos. Hindi ba na 10 pesos na buffer fund? Oh, yes. Opo, okay. Pag mabayad ka baga po kan sa LECO, may plus 10 kang babayadan, di ba? Kasabay sa whole amount ka electric bills. Ngunyan, may mga nagkapit ng consumer na nagbabayad yan sa bayad center? Yes. Dahil man, ang bayad, kaya ang nag-ururun kami no last board meeting, iyo yan na pag-urun. Ay, very good, sir. Ano nangyari? During sa nagbayad sa bayad center, dahil ikukulik sa kan bayad center, so buffer na 10 pesos. Tama, okay. Ngunyan, ano tabi nangyari, sir? Ako lang sa ako, kaya ikaurunong garo ni AGM sa mga bayad centers. Kung pwedeng ipag-ano na nila itong 10 pesos na ito. Oo. Bako tabi, sir Kwan, bako ngaya, halimbawa ngaya, so total bills baga, di ba? Duman sa pinakababa. Yan duman sa babayadan mo. Dahil natada ito pwedeng, yun na itong kwanong kan bayad center, natatabi, dahil nila sisabay sa 10 pesos tabi. Anong rason daw? Dahil man pwede itong sabay sa ano. Nata? Ang program kaya kan sa billing ta. Oo. Dahil man ito kasabay sa 10 pesos, mag-reprogram kita ka ito. Kaya separate itong 10 pesos. Ang 10 pesos ka na tinapon na buffer stock, it was duly approved during our ARMA by the member consumers.
Oh, di, pero Dapat nga di, after the, i-implement mi na yan. Dahil yung tulos mi kina-implement because dahil pa na kahit po na sa ERC. oh, Kaya di. nag-implement lang kami no sa RO. Iyan, Siguro, okay. 2 months Mm. siguro. Isa, ining buffer stock na ini, ang pinaka-purpose ka ini, pag na-accumulate na bagay, ang i-deposit yan sa restricted fund. Yeah, iyo tabi, naintindihan ko yan. Dahil mo po yan, ma-withdraw, maski sisay, kung bako, for the purpose. Okay, okay. Di, Ang purpose kaan, buffer fund, if in case kayong calamities, yeah, bako, yeah. linog, kina nagputok sa bulkan, iyo ang gagamitin to for the restoration, Opo, okay. for Di, the let's say distribution line, dumagpo yeah, okay. Nakasabutan ko po an sir na kuan. Now, kaya bag ang tao nagbabayad sa bayad center for convenience, bako sir? Yes, For tama, convenience. tama. Nga nita, mag-iwas ka halabaon no na pila dyan sa mga alikot Sa asko. Paski Mga digin sa asko. main office. Nagkunaro ka ng sitwasyon, mataga ka kakapila dyan, mabayad ka sa 10 pesos. Pero daw yan, sir, mag-ibong pa ang gitabi, na, kolektahon na kan bayad center, pag-remit kan bayad center sa Aleco, ibawas o 10 Iyo, pesos. Iyo, tama. Di ba? Iyo na yan ang napag-urunan me. Oo. Siguro ko, auruno ni AGM sa mga bayad centers. Oo, oo. Okay ang flow kan collection kan. Yan. Okay, very good, sir. At least pala, napag-ururon na yan. Ano? Yo, Napag-ururon yo, na. Opo. Oh, yeah. Okay. Last tabi, sir. Kumusta Okay. na po so 500 million na i-infuse sa Aleco hali sa General Appropriations Act tabi? So ano kan sa ining So tabang sa ako Bicol baga, nara Congressman Saldi ko. sa ako Bicol. So 500,000, 500 million. Okay. Ano pang latest ka to, sir? Pinaka-latest ka ito. So doon substation from Daraga in Ligao. Nabidding na ito. Okay. For implementation na. Okay. Ang nusaro nga na hiling ko digdi sa Ligao no nagbayad ako kan bill ko. Ang tabo mabaya ako maputulan kaya ako mismo nagbayad. Ganun ba? Yeah, Sir Ed. Iyan, dakulang baritaan sa bilog na albay kung ang presidente kan board of directors. Naputulang kikuryente, nagbayad. Grabe yan. Pwede makaabot yun sa Senado. Viral yan. Pwedeng viral yan, boss. Viral yan. Okay. So ano pang latest kan tabi sa bidding? When I paid my bill, digdi sa Aleco, ngunya na bulan. Opo. Nahiling ko, yaon na naman sa contractor, pinag-inspeksyonan na sa site. Okay. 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 So ito, sir, na kantidad na ito, napaduman sa substation sa Daraga and then sa Ligao. Pero so kantidad tabi, sir. Ang ligaw kasi, ang consumers kan ligaw, nakulo na. 20 MVA na. Yeah. Okay. Sige mo na 40 Oo. Okay. na. Oo. At ma-minimize na mga brownout, Opo. interaction, ay sa mga low voltages. Opo. Okay. If in case, madugangan, substation na. Iyan. Okay. I-enhance mi pa sa distribution line. Oho. Pero tabi, sir, so kantidad kan kada substations tabi? So, digdi sa mo, mga 100 kaso digdi sa mo mga 150 garo ito. Mahalon man pala niyan substation, adi? Mahalon man. Tayo ba nagaro sa mga, sa machineries? Iyo. So, digdi sa Daraga po, manggura ano man? So, digdi sa Daraga na, ilan ko mga 100, garo 123. Ito baka makaya ko. Iyo. Iyo. Ikaw sabihin tabi, sir, so 500 million, may tatada pa. Ano taban mangyari naman sa tada? Dahil ko, wala ako knowledge regarding duman sa natada eh. Kasi ba, ada ikukumpan na sa ibang mga distribution line. I-enhance nila ng mga kuryente baga. Ayan, okay. So, ang sirungon niyan, igwaki more than 200 million na para sa substation tabi. Ano, sir? Yan. Okay.
Apo. Dahil 150 plus 123. Bali mga pera yan, 200, 100 plus. 70 plus, di ba? 270 Oh, plus. so iba baka pwedeng gamiton pa sa ibang bagay. Pig-inform man cancer ang Aleco, kung ano na ang sitwasyon. Na kung mag-construct sa substation, it will be turned over to Aleco oras na matapos ang Siyempre. proyekto. Yeah. Siyempre, siyempre. Because Okay. the fund was downloaded sa NEA. Nag-submit kaming gabos ng mga requirements for substation kung ano ang project proposal, so mga materials na gagamiton. Tsaka kami nirelease ano NEA. Yeah, okay. Ako kami direct na nirelease ano na ako Bicol Garaw eh. Iya po. As of now, sir. Sa NEA eh. Opo. Sa pangkabuan, sir, perang ngunyan ang loan kang Aleco gabos-gabos na? Saan? Ang loan ngunyan kang Aleco, pera na po gabos? Pangkabuan. Garuso dati manggiraray. Dati? Oo. Pero pinagabayad kami every month. Nagbaw? Oo. Nakula pa. Dahil pa nagbabo... Sige ang bayad nindo, pero nakula pang babayadan. Salbatan. Pero mansanahan, babayadan mi sa nayang stupid utang pakait paloy na ito. Mga... Pero yan, 200 tarugaan. Okay. Sir Ed, salamaton sa oras mo ha. Nice talking to you po. And dalinawan mo niyan sa mga paraan tabay. Mabuhay po kamo sa board. Apo. Okay, Thank you. pahabol ako. Nag-agma baga. So topic naman, na daday man ako naman naka-attender. Mautang kita 200 million. Iyo baga, tama ka. Kung sobra pa nga ni tabi, Sir Ed, itong so 500 na idadaw, alis sa niya, alis na ako. Iyo mananggad, mautang kita ka ito. Ano sa nangyari po duman sa loan na ito? Dahil pa man ito na-approve. Dahil pa consummated, sir? Dahil pa na-approve ka na ya? Dahil pa. Yun. Okay. Ang loan, daw sa NEA kami nag-loan, requirements pinaga-pa-secure sa mo eh. Kaya medyo, and besides, dahil pa man kami aram na kung itong 200 million approvean gabos. Yeah. Okay. Hindi sa budget ka NEA eh. Okay. Sige, tabi, Sir Ed. Ako kung makwartasan ako, tinawag ko anali kung mga 500 million man. Sir Ed, iniman mo tabi kitubig ngunyan tama naman lipot. Okay. Sir Ed, tabi, BP. Tunay man. Saruman sa nagbayad, pigsingil kan Aleco, 2020. Ayun ang pigasabit ha. 2020 pa lang siya. May utang. 2013? 2013. Pero binarayadan. Pero anara mo, bayad ka na. Ay, kung masyado uukulan, kahit tumagal. Hindi, binarayadan mo na sila. Tanga nang yung problema. Iyo. Jem, sarap pa Jem. Ano pa sarap pa palan? Sarap pa, may nag-texting day. Ini update na tabi kung may update tabi, Sir Ed, kamo sa board. May update po sa board kung may pagbabago tabi sa balyunin pangaran kan account kan konsumidores. Yung nag-upgrade kami ano ang latest po niyan? So mga gadana bagang mga itatransfer nga niya sa mga aki na. Sa mga aki na. Kuya, ababa na so na mga requirements so binabawasan na sa requirements. Binawasan na siguro. Ito nga ni sir, makatakuton ito sir. Aram mo kung nata. Taba ka mapatransfer kang pangaran sa imo na. Pag iling duman sa record, may babayadan ka pala na para outlogod. Iyo nga na, sagod kung ma-disconnect ka baga, dahil ka nagbayan ko dyan, ma-disconnect ka after 3 days. Kuha ka na ki-clearance. Kaya ako sir, gani haba ko sir magpatransfer sa pangaran kong una, kaya nakumadalaga na board, dahil pa masakot nakapangaran. Maray, akmani, gusto ko mo pa-transfer na lugod gimises. Okay. Sige sir, salamat. So, pwede ning maging kandidato mananggad ba maski ba ko sa board? Ata na Jimmy, ata na. Ako garing dako kitchen sang board of director. Taday nakapangaran sa bill ko. Saan ka kuya? Kandidato pero pang ko lang laking sa board.
Apat pa. Apat? Hindi nagkarandidato. Warang nagkarandidato Arabo ta BBP. na. Arabo na. Problema na pa, no? Abo na eh. Okay. Sige, Jim. Honorario man ko ang diferensya. Honorario. Dek honorario. Magkaroon ng per dime, per gym. Ang kada sesyon. Pera? 9,000 man. 9,000 pag-pronounce ka? Per gym? For 5 man ang nare-receive kada an sarong bulan duwang bisis naga di mga 9 mil man. Per gym. Kalamang Pambayad na sa consumidores, pwede na pambayad na sa kuryente. Dapat sir kung daing delayed sa pagbayad sa enda kan per gym na. Kaya naman ko ka naka-experience na delay ang kada session kay pigbabayadan ka mo. Pagka-session. Okay, good. Okay. Bayad tolos. Sige. Okay na. BP, so Ayos na. paglingkinaw niya to sa Electric Cooperative Concern na pasalamatan niya to si Sir Ed Gumba. The best. Anytime niya to ni Tikwilo ni Rimati tolos. The best. Tama din mga servidor na tunay. Yes. Jimmy na salitag di si Jimmy nyo. All right. So nagdigdi sa kuya ka sa bagong aga, aram ko po nagdanangog katabi, sir. Ha? Ang tugo ni Sir Ed Gumba, dumumang ka databi sa opisina kang AGM. Ihapot mo po itong concern mo. Ha? Ako nantig, sir, nagbayad ako kaini. O kung ano man ang pwedeng rason mo duman. Ha? Dumumang ka po para maklarify iyan na concern na yan. Ha? O ta. Ako gusto kong itry, kung ako ang board of directors, pwede tabi na itry na magpasasin ng resolution, i-condone ang mga may utang na iyan. Halimbawa nga gabos na may konsumidores na may utang na 5,000 below, i-condone yan. Sumaya ngaya 20,000 below, jing, ngaya 50% ang babayadan. Sumay 30,000 below, ngaya arog ka ng percentage ang babayadan. Gani pwede gayud na, itry ang ideyang yan. Bahala na sunay, kung yan aprobo dahil. Diba? Pero, dumang kita sa suggestion ni Sir Ed, na soon na padarahan tabi kibil kan taon na iyan, dumuman tabi sa opisina kang AGM. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes. Sir. Yapo. Tapos ko nagtirmano ko sir sa system law, sir. Di ba sir, kita ano ba bayad bagay kung consumer? Iyo baga, sir. Kita yan eh. Tapos sir, anapot ko lang sa aliko sa board kung may penalty na sindan kung consumer nagkadara ko kung nagmarayad kung pirana. Yun, sir, sir, halimbawa nga sir, kung pag-post sa tangali ko, milyon-milyon na milyon-milyon na ang penalty ang binarayad, dapat sir, may paligyan sa consumers, ta? So, systems law, so nagbabayad, consumer, dahil po ako sir, kinaraman, binultadan lamang, haliya sa mga nagkadarakop. Iyong mananggad, sir. Iyong mananggad, ta. Igwa kaya ka certain percentage lang na pwedeng i-pass on sa to. So, all the rest, losses na diretso. Magayon sir ang point mo sa masunod tabi at ay note ko yan. Ikaduwa, aram mo sir ang saro sa bakumaray dyan. Iyan na losses na sir, may VAT yan, nilingan mo. Ang system loss na may VAT. Kasi kang loss na nga may buwis pa. Hello sir. Nagkaburukag sa mga manok. Ay, nawara. So, kaya mampalano, nawara lamang sa kuyang signal. So, sa kuyang cellphone. Madali lang po, pasensya na po sa nag-upload Pasensya na po sa nag-upload, nawara po sa kuyang kwan. So, sa kuyang cellphone nata, i-charge ko daw tabi inin na connector ta. Sabi ni What You Call, suggest ko lang Henry, kung ibanan ni Pading Jimmy ang consumer, nagsingil pa kan haluyon, ay sana, may nag-upload, baka importante ning upload na ini. Hello? Ay, good afternoon po. Sisa ini boss. Ay. Sa makaura gini. Ano lamang ito bigo? Atay yung ani bigo. Totoo yan. Ungon yan. Kami, sinawang kami kay mga utang daatan 2013. Iyo nga nang pigatara magkumigo. Kaya, magpapara paki-clearance ka, mapatransfer ka, madidiscovering may utang ka, problema mo lugod. Pero wala man kami kay utang, kabayad-bayad kami. Ano lang ginari mo ka makagtarang dapat? Ay. Relax. Kasi yung tigsabi ko nga
Pira! Oy, bossing! 2020, nasa transfer kami duman sa Kabila. Ah, Bayad na kami, 2024 na. Bayad na kami nakikamitan. nailing mo na. Pira po sa accumulated kwan mo, bills mo. Dahil so naman sa Kabila, ang taramo hindi magbayad na kami. Dako ang binayadan may 14,000. Oh, nan. nan. Tulos kami. Okay, tapos, karagbayad na ka mo. Ang kami nga bagas, pag wala hindi bang mayaman. Iyo baga. 14,000. Oh. Binayadan may 2020. Sagot mo yan dahil pa. No. Yan ang bigat aram ta. Mapagalo na di. Ngayon naman, Ha? anak na naman kami kidiferensya. 2013, sir. Paano yan? Bayad-bayad na kita. Iyo baga. At yun na nga ang bigat aram ko. Na, kaya ngunyan sila, ang burden, pag siningil ka, madumang ka sa opisina kang EGM. Nagbalo ka na pong magduman sa opisina kang EGM. Tapos, sir, dahil kami aprobaran, tamakakira siya. Mapamalyo kang paran ng tagaradarus ng sarili. Mami. Bako na problema mo ito. Iyo, tabi, sir. O, Sige, sir. Salamat. Bako, Jing. May problema kita. Iyan na, ngaya. Ako ngayon nag-agom. So, property me, itatransfer ko sa pangarang kambil sa mo. Ma-clearance ka. Mahiling duman din na may utang kasi singilong ka. Pag dahil ka nakabayad, puputulan ka. Ha? Sabi ni What You Call, ano kaya kung ibanan ni Pading Jimmy ang consumer na isisingil pa kan haluyo ng bill? Pero bayad na, tanganing madangog niyan, actual na istoryahan, condition kan general manager, as in consumer, dapat nakarecord, panluloko na kaya yan. Sabi na Alexander Banyes, kamo nataga-aleko, nakakadakol na kamo. Real talk lang, very effective kamo pag abot sa mga consequences o batog ka. Batog na sa pagserbe. Talbatana. Ano si Jimmy Jing tabi? Okay na? Alright. Ha! Pero kung ay nako, ano na yan? Na 2013 ang kadakol kang pagising. Bari nga na ako ta. Di kami pigaabot ka anjing na 2013 na yan ta. Kan mga panahon talaga, bayad-bayad ma. Imagine 2013, perang taon na, more or less 11 years eh. Dapat may nagcha-challenge siya daw pwedeng mag-ugaring. Di akong minsi, di akong paagi para i-challenge yan. Sa husgado o desisyonan na kang korte ko nang gigibuhon dyan. Gari, sugabos na napiktaran, baka may abogado na nagdadangog dyan. Ano yan, na mag-file ki class suit. Tabi, o kaya, so nagdidi sa kuya, kaso bago na taga San Roque Daraga, bossing, ibalon mo do tabi na magdumang ka sa AGM sa office. Tapos pag nakaduman ka po, kauron mo kung ang resulta tabi kan sa indong uroron, bago mo na tabi, istoryahan mo tabi ako kung nangyari. Tatisting unta kung ano man ang magiginibo tungkol mga tugang sa bagay na yan, ha? Ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paganunin alak o pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin para maugmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyong kangatay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa rolo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo dahil, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Hello, good afternoon. Hello. Hi. Hello. Good afternoon po. Nawara. Henry, hi natabi si baby girl mo. De, kung na nag-upload, namimiss ko sa boses niya. Aber daw. Baby girl, baka tabi nagdadangog ka? Baka commercial tabi. Mapod ka daw ta. Namimiss ka kan mga paradangog ta. Iyo, 15 before 4 o'clock in the afternoon sa Masayang Pilipinas.
Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ang Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize!
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ayun! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Greg Slagman, tunay na padaba ang albay. Governor Greg Slagman, maaasahan. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa inyo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, asin H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi, buong Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024.
Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskuti ron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, 1:30, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Pagkahapon, 1:30, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod, How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, 1:00 ng hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors as in para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. As in an healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Roses Avenue, Legazpi City. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB, as in Facebook page, DZGB Live App, as in YouTube channel, DZGB. Always number 1, always at your service. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sandali, may nag-upload. Hello? Hello? Good afternoon po. Iyo ano? Iyo mananggad. Ano? Oh, Opo. Iyo ano? Deged baka de koloro. Iyo po. Ano? Baka lamang mamkuan, masusog. Ade, kundi dilikon ito. Baka dahil naman ito maluwas busing. Takong kulurom siya. Dahil naman ito. Di man lang, magkonsensya man na. Diba? Ata na nga ni. Iyo baga. Basta sa nata baka lamang igwa ki magluwa, magatudig di baga? Sa maabot na lotabi, migo? Apa? Yeah. Iyo po. Okay, thank you. Okay. All right. May nag-upload, madali lang. Hello, good afternoon. Ay, hello. Ay, paano yun ito may nagluwas? Hello. Sabi niya, namimiss ko po voice ni Boboy Mendoza. Hi na siya. Ayan po dyan sa Sagaro sa BIR si Boy nagtrabaho mo niyan. Hello. Hello, Migo. Yes, ay Migo, marinapon. Marinapon lang. Opo. Nagre-remove kang topic naman sa ko.
Sa totoo lang, Migo, ako, bigakarawang ko sana, pero ganay ko kontrol ako sa kuyang temperatura. So, temper ko, bigo kontrol ko ta. Ano, paano ka? Dapat maging light siya ng uroron ta. Maganda yung suggestion mo na i-condone ng ibang mga... Iyo, Migo. Tayang, di ba, pag dumi naman kasali ko, dahil ibang tataramon sa'yo, bayadan mo. Kaya nga, buda ang sarap pa, ang pagre-recall baga, amigo, kan mga bayaran na haloy na. Iyo baga? Silo. Ata na. Dapat nga ni bago, tatayan, mga 5 years lang, ang mga record baga sa gobyerno. After 3 to 5 years, di-dispose na yan. Iyo. Ano na yan? Sige, basta na, Migo, gari gusto ko maghanap kitawo na talaga National Electrification Administration. Tabak, ito sa makasimbag. Tama ka, amigo. Imagine, 2013 pa, iyan nga ning last year na, di silong pagre-recall. Ata na nga, Kaya, kita, ang mga record ko sa harong, hindi ko na, basta, hindi ko na magkaturupan. So, nagbagyo baga kan sisang. May mga roli pa nga. Mga roli pa kang tapos biglang sisingilon mo, sa'yo makakiresiboan. Nasulamintin na kuha, nasulaminting pag-asa mo, resibo. Mula minsan, mga last naman, Miguel, imagine 2013, tapos mo yan, 11 years na. Imposibleng may bayadan ka pa. Ata na. Masiguro por paano, may kit bagay ito, pag ka nagbayad sa doong resibo, puputulang ka. Basta nabi ko, taloy-luway itang ilaban yan. Ilaban tang luway-luway, ha? Tama, amigo. Ang daro pa dyan naduda ko, baka sa posting. Halimbawa, nagbayad ka na, dahil na-posting na. Saro pa yan. Tapos mo yung mga di pa ngayon nagbayad, although. Dahil na-post, Migo, dahil na-post ta ngayon, baka ngayon nagka-problema ang system. Pagka nagbalik ang system, nalingawan ng diretso. Yan. Tapos, ang boarding niya wala sa konsumidor. Ang boarding mo niyan sa konsumidores na ta. Dapat maibidin sa kang bayad ka. Takonde, babayadan mo talaga. Sabi kisingil sa'yo mo. Tapos, 11 years ago, Come on, baby. Let's do that, please. Okay. Sa bagay, nasa Pilipinas ito. Pero ibang ururo na, Migo. Tama yan. Makaiblad, Migo. Makaiblad. Migo, apat pa bagang islat duman. Pwede ka pa duman. Di man nga nagpapwede naman. Tama ko man ako registered member consumer. Tama man ako nagpa-transfer kang pangaran ko sa Leko. Transfer ka na. Baka pagpa-transfer ko, members ko pang may utang duman. Nabunaran ko lugo dito. Hindi man, pag naging board ka na, gigiwa mo nitong paadi. Paano ito mareservirahan? Sharing ka mga sa mga ibang ay, marayan question mo, adi. Ito magiging basihan mo para ilaban mo. Dapat may magtindog dyan sa board na yun, ma-propose ki resolution na i-condone iyan, address na consign yan. Pura, balas na mag-approve, mag-disapprove. Basta, may ginibo lamang para dyan. Yan, Sendren. Okay. Salamat, Migo. Makakapapong talaga, Migo. Basta sa kadarahon talaga. Ikaw ang pag-asa. Iyo baga. Regardless kung ipasa mo, bala sila kung isa-approve rin. Saka naging mag-uroron. Yes, Migo. Okay. Ikaw po ko yan sa karaw, Migo. Ikaw talaga maging boses kang kadaklan. Latason pa ka. Sige, Migo. Migo ang pag-asa. Haloy na. Salamat. Okay, Migo. Bye-bye. Hello, Migo. Sir. Hello, sir. Ay, naputol si Engineer Mer. Happy birthday po kay Mama Natividad Belches na ma-birthday sa aga. Happy birthday, Mama Nati. Nagdadangog siya ngunyan. Si Michael Tabi ni kang Orosite. Sarado po daa ang Orosite. Mapakaon si Mama sa barangay. The best si Cha Nati. The best si Cha Nati. Mapakaon databi sa Orosite. Ay, halat ko na. Talas 4 na pala. Dodge, Migo. Pare. Talas 4 na pare. Di ka na magkandidato. Ano na? Tama yan. Tama, mag-board member ka na lang. Sa? Board director. Sa Aliko. Okay. Dili pasubo mo ako, Migo. Latos untak yung salbat. Bye-bye. Sarawayo ng amigo kong ini, Analing muna niya. Tiyan natin. Happy birthday po. Ay, nako. Kaya ako since 2010, nakatago gabo si utility bills ko sa Leko. Excuse me po. APEC and LCWD. Si Isa, paano po makatara mga Leko na may arrears kami kan
year 2013. Paano sila makasabi na dahil kami ka nakabayad before? Ano ang pigbasean ninda kan arrears naan? Tamas magduman ka sa AGM, ang luwas, babayad ka manggiraray kaan. Tama ang diferensya. Wara sa consumer, nasa laog kan Aleco record section. Minaluwas, nagarandom sinda, kan pigasingil ninda, paano sinda magasingil kang arrears. Na may resibo na piga-presentar sa inda, internal ang problem, pipasa ninda sa consumer. Pa yan. Sisay ang magpaparasaya kang resibong yan, yaon na sa mga kumbinagyo at nangani. Totoo yan, sir, na paradangog mo, pag-singil ka 2014 na bill, may babayadan kami, kan makuha ako sa resibo kan 2014, i-disregard ko lang daw, so notice. Pero kung dahil mo na ko, alugi ka, babayad ka. Iyo baga, pag nakuha mo sa resibo, ipahiling mo naman, ay, okay na sir, bayad ka na po pala, disregard mo na lang. Pero pag dahil mo ito nakuha, doon ang kanina, nababayadan mo. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional.